Alright, sa part 8 nahuman naman ta kung saan pag select queries or select rows. So the next is saan pag update or update close, like kating pangalan ng Mark Belio or ito na to biskan sa diri nga pangalan diri ato ang i-update or atong ilisan ang sulod niya sa data. So sige, try na to. So I mean select all from name. Select name from butang na to, name na itong ipagawas para makita ninyo ang name na itong dito. Select all from name. Select name from users. As nakita ninyo, name lang ang ipa-output. So sa pag-update, gamit update, specified naman table, users, set name is equals yung sa may butang na to, kaning si Mark Belio, bisa na to dagko tanan Mark Belio. Then sa may ID ni Mark Belio, since una man na siya, tapos auto incremented, ito na to where user ID is equals 1. As nakita ninyo dali 1 ang ID ni Mark Belio. And then para na to enter. Alright, as nakita ninyo, nisulod ng query. So try to select all na to from users. Alright, as you can see, na update na ang ato ang try og update. So nga na lang kadali.